Yo, sa bawat kilometro ng kalsada, may kwentong nakatago. Sa bawat tulay na tila gawa sa ginto, may luhang tumulo. Di pidwehe, kontraktor, politiko, isang tatsulok ng hiwaga. Sino nga ba ang may sala sa trahedyang ating dinadala? Rocky baby, let's go! Let's go! Unang eksena, di pidwehe, sa plano'y magaling. Bilyong-bilyong budget, sa proyekto daw ay darating. Mula sa norte hanggang sa dulo ng katimugan, kalsadang makinis, tulay na matibay, masusi daw pinagplang ang planuhan. Ngunit anong nangyari? Pag-asa'y naging abo. Lubak-lubak na daan, tila dinaanan ng dilubyo. Ang bil-bil-bil, naging bil-bil-bil-bil sa tiyan ng iilan. Pondo ng bayan, sa bulsa lang pala mapupunta ang kinalabasan. Depidway, kontraktor, politiko, sinong dapat sisihin sa pagguho ng pangarap? Sa pagkalunod sa baha, sino nga ba ang promotor? Proyektong pininturahan, sa unang ulan ay nabura. Sino ang totoong buwaya? Di pewegonrak. Politiko, sino ba talaga sa kanila? Pangalawang suspek, ang kontraktor na mapapel. Sa bidding pa lang may under the table ng papel. Kulang sa materyales, substandard ang pagkakagawa. Ang bakal na dapat sanay matibay, naging biskwit marupok, walang kwenta, hindi na naawa. Ang kanilang mga makinarya, paupo-upo lang lagi sa tabi. Asahan mo'y progreso pero alikabok lang ang nasasabi. Manggagawa'y kinakawawa, sahod ay laging atrasado. Basta't ang kanilang yate at mansyon, laging sigurado sa usapalang proyekto. Buhay, kontraktor, politiko, sinong dapat sisihin sa pagguho ng pangarap? Sa pagkalunod sa baha, sino nga ba ang promotor? Proyektong pininturahan, sa unang ulan ay nabura. Sino ang totoong buwaya? DPW, kontraktor, politiko, sino ba talaga sa kanila? At ang huling salarin, ang politikong may ngiting nakakaloko. Sa bawat groundbreaking, pangalan niya nakatatak, akala mo santo. Para sa bayan, ang laging bukang bibig na linya tuwing eleksyon. Ngunit sa likod ng entablado, porsyento'y kikikilin #1 na misyon. Ang unstored tungpads at kung ano-ano pang sistema. Basta't sa dulo ng proyekto, ang kanyang bulsa'y laging masaya. Habang ang taong bayan sa traffic ay nagtitis, sa bahay lumalangoy, sa gobyernong bulok walang magkakanilang mga hinagpis. Depedwahe, kontraktor, politiko, sinong dapat sisihin sa pagguro ng pangarap? Sa pagkalunod sa baha, sino nga ba ang promotor? Proyektong pininturahan, sa unang ulan ay nabura. Sino ang totoong buwaya? Depedwahe, kontraktor, politiko, sino ba talaga sa kanila? Nagkakahugas kamay, nagtuturuan, nagpapalusot. Ang isa'y magsasabi, hindi kami sila ang kurakot. Ang isa na may tatawa, wala kaming magagawa. Utos lang yan sa taas. Ngunit sa huli, ang nagdurusa, ang ordinaryong mamamayang walang kalakas-lakas.